Hi guys, ayan, natin pong igagala ang aking misis dahil birthday niyo po ngayon. Pasensya na kasi naka-mute pala yung cellphone, kaya recording na lang muna. So, batiin natin siya. Happy birthday, Mami! So, let's go! Ayan, paspasan natin para hindi masyadong matagal. So, si Miss yung nagda-drive. Hayaan natin siyang mag-drive para matupad yung kanyang gusto na makapag-drive ng malayo-layo. So, let's go! Announcing the arrival of Team Yabu Original. Hi, salamat. Nakarating din tayo, Mami. Okay, hanap lang tayo ng mapapag-parkingan na maluwag-luwag para okay yung natin. Okay, dun tayo sa bagong parking area. Mas maluwag-luwag dun at saka malapit din sa pagmimisahan. Okay, Mami, drive carefully. What? Nicely parked. Galing naman. O siya, baba na kayo dyan. Dali, please. Ate Ella, your face mask. Nakas, sunglass ka pa. Sige, tara na. Let's go, guys. Let's go. Kung handog ang ating parokya, Pambansang Dambana de Santo Padre Pio, kung kayo po ay may bukas loob na pwedeng maghandog ng mga dilata, mga bigas, o ng mga guri na maaari nating maibigay sa ating mga kapos at mahihirap na kapatid, kayo po ay aming inanyayahan naman. Hi guys, yan, nakatapos na ng aming pagsimba. Umabot kami sa 12 o'clock na mass and time for our lunch, and then diretso na kami for our gala with the Famba, sama ng aming birthday celebrant na driver, si Mami Cathy. Kaya nga dito na tayo sa ating inabang slide! Dinahon ka. Oh, may pagkaway-kaway pa eh.
Pawis na yung pa ako eh. Milk mixed with fruit juice. Befrutas double for a day. Befrutas is available in 7-Eleven and stop stores. Nag-drive po siya. Relax na relax lang po yan. Takbong 20 lang, 20. Siguro mga alas 6 na kami makakarating nito. Ayan po siya. Oh, titingin-tingin pa po yan. Mamaya didila pa yan. Oh. Ayan. Hoy, namumusina. May sumisingit po, ayan po. Si Bardagol. Ako, huwag kang mangulangot dyan. Watch out po, watch out. Ayan po Wag ang... nga, yung braso ko ang laki, oh. malaki daw kanyang braso. Guys, malaki ba? Oh, tumango. Huwag ko yung ganyan, nagagalit yan. Hindi naman malaki, di ba? Nailing. Sobrang naman yung pinag-ano mo, baka lumagpas ka sa ano. Ay, dito ba tayo sa shortcut? Oo, bakit? Ayoko sana. Ano problema? Masyado po nakakasilaw ang araw. Yung wife ko po hindi po nasisilaw. Okay lang sa kanya. Flex natin yung kanyang braso de Mercedes. Ayan. Saan? Saan daw po? Sundan mo yung jeep. Hello. Ayan, si Bardogelio. Lagi. Tahiya. Oh, okay na. Nakasilaw oh. Yan, suplada po yan pag nagdadrive. Ayaw nang may gumagalaw nakatabi. Papasok ako dito sa Oo, sige. Mag-shortcut pa daw po siya. Tingnan nga natin kung short nga yung cut. Dane! Hindi ba, bot? Ella! Hello! Yung pala, magkasama ang dalawang makulit. Ay, naku naman talaga, grabe. Oh, di abot ni Kuya. Hindi pala abot eh. Alright. Galaw, galaw, galaw.